everyone! Welcome to KA-CHARENG Vlogs! For my vlog today, nag-very light mukbang ako at Q&A na rin about sa mga products namin sa JLM sa Sugbo. Special shout out kay Ma'am Gail Motre dahil siya yung nag-suggest na gawin ko itong mukbang na ito. And also, special shout out din to my princess, Christine Motre. Ingat po kayong lahat dyan! So mga ka-chareng, ito yung products namin sa totoong buhay. Pusit, dilis, danggit, at sapsap. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang chorizo. Inuna kong lutuin yung pusit, tapos gusto ko crispy siya. Then, yung danggit. Tapos itong sapsap. And finally, yung dilis. Last ko yung chorizo para maluto ko siya ng tama according sa turo ng aking husbandry. Ayan, nakikita nyo naman mga ka-chareng. Unti-unti na siyang kumukulo. At yan, nag-evaporate na yung tubig. May iwan na lang dyan yung mantika. Pagkatapos ko siyang tusok-tusukin ng toothpick. Ayan. Halos luto na siya. And voila! Almost done! So finally mga ka-chareng, natapos ko na rin lutuin ang dilis, ang sapsap, ang danggit, pusit, at syempre ang chorizo. Mukha lang madami yung rice pero konti lang yan. So habang kumakain ako, Q&A na rin tayo about sa mga products namin. Syempre, pag ganito yung pagkain, kailangan nakakamay. Kaya, umpisahan na natin mga ka-chareng! Chorizo. Sarap ng chorizo. Initials ng asawa ko at saka initials ko. So, Joke and Love Minyosa. Sugbo is old name ng Cebu City. Nakakamiss yung mga ganitong pagkain. Registered po kami, legit seller po kami para at least wala rin pangamba yung mga resellers at saka yung mga bumibili sa amin. Dahil ang dami kasi mga naluloko, take advantage sa pandemya. Aside dito sa dilis, sapsap, danggit, pusit, at chorizo, meron din kaming fish tocino. And then, butcheron at chicharon. Pero di pa sila available sa ngayon. Nagtatapos ang aking very light mukbang. Abangan niyo po every Saturday ang panibago kong vlog at 9 AM po yan. At huwag niyo po kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod ulit mga ka-chareng. Osha, babushki!